Dito na yung sa speed sensor natin. Parating yung speed sensor natin. Sana papasok ko sa ating sasakyan. So ito po mukha niya. QQ. Ikot pala tayo, ikot. So, subukan natin doon ipasok. Doon mga bay, sa sakit lang. Para kampante tayo na papasok talaga to. So, yan mga bay, ito po yung sakit sa speed sensor. Subukan natin kung papasok ba ito. Pag papasok to, ito talaga yan. Tatlong butas. Subukan natin. Parang ito siguro mga bay. Yan. Ito parang ito. So yan. So ito talaga mga bay. So ikabit natin to. Yung so legit sealer. So yan. So ito talaga. So linisan na natin ito ng maayos para gagana talaga siya mga bay. Yan, so ikabit natin yung bukas mga bay. Mga bay, nahugot na natin. So pinutol talaga nila. So ito yung bago natin ipalit. So same lang sila. Ang taas, ang haba. So nahugot na natin dito. So tanggalin natin yung battery pag maghugot yun. Speed sensor, yan po may butas. Yan po ang lagayan ng speed sensor. So at least natanggalan natin mga bay. So ikabit na natin, subukan natin ipatakbo kung gagana ba ito mga bay. Let's go. Dito na yung isang parcel natin, ignition coil to. Hindi to pang cherry kasi mahal yung sa cherry mga bay. So sinukatan ko na lang yung forma niya. Pang ano itong sasakyan pang Mitsubishi Pajero, yung gasoline Pajero mga bay. Yung 1000 cc na makina. Hindi ko lang alam kung ito ay okay ba at legit. So, kung legit itong mga bay, ito na lang lahat ipalit natin sa atin. Mas mura kasi ito. Nasa 780 lang ito. Yung sa ano talaga is mahal. Tingnan natin kung same lang ba sila. So, ayan, same lang. Same lang pala sa ating, ano, pang, ano, tawag dyan. Pang cherry. So, ikabit na natin ito mga bayan. So, ikabit na natin yung bagong ignition coil. Yan po siya. So, ganyan lang po pagka-discarte natin. Ito kasi yung mas mahina ng kuryente kaysa dalawa nito. Kaya parang all goods na. Yung RPM doon is 9,000. Tapos ito yung bago natin na para sa hangin na binalik natin. Tapos ito na lang ang kulang oxygen sensor. Medyo kalyado pa siya dahil sa oxygen sensor na yan. Yung RPM is dito na. Nasa ito. Yan na po yung normal RPM niya. 9,000. Ay, 900. So, all goods na. Tapos, ito. Hirap. Tapos, yung temperature niya, all goods na. Tapos, gumana na yung speedometer. Tapos, okay na yung, ano niya, RPM. Po ang kanyang RPM, all goods na. Tapos yung check engine di pa nawala, so pa-delete lang natin yan pagpaayos natin dito. Pero palitan muna natin ng oxygen sensor dahil
may posibilidad din na sa oxygen sensor yan na alarm. Kasi nandito na yung speedometer, gumagana na, tapos hindi pa rin nawala mga bay. Dati mawala-wala yan kasi yung oxygen sensor siguro parang madetect niya or ano ba. So ayan, at least all goods na yung minor niya mga bay. Maganda na yung gano'n. Pero may ano pa talaga, may palya pa dahil dyan sa oxygen sensor na yan mga bay. So update ko kayo pagkarating sa oxygen sensor. Let's go! So ayan mga bay, subukan natin ito ipatakbo. Nakakabit na natin yung bagong ignition coil, tapos yung speed sensor natin. So ito po yung odometer sa pagkuha natin ito sa ating tinatawag na digit, panel gauge. So tignan natin to kung gagana ba ito mga bay. So, punta na tayo ng highway. Kapalitin tayo ng isang ignition coil. So, gumana kaya to? Sana lang gumana to. So yan, parang gumana na. 20 na yung takbo natin. So, yes, gumana pa yung speed sensor natin. Buti na lang hindi pinutol yung socket niya. So binalik lang natin yung socket. Tapos mag-isa na, maganda na yung isang ignition coil natin, yung sa number 2, kasi yun ang medyo mahina na yung kuryente. So yung ignition coil na yun, may kuryente pa man yung lalabas, so kakabit natin yan sa ating radar G para malaman natin kung okay pa bang kuryente. So yan, at least may speedometer na tayo. Tapos simula ngayon, i-reset na natin tong odometer, itong trip A mga bayan. So ilong press lang natin. Ilong press lang natin yan. Ito. Oh, back to 0 na siya. Para malaman na natin yung ilang kilometrahe yung tatakbuhin natin. Kasi mataas yung ano natin. Speedometer na tayo. Hindi na tayo ano dito. Sa takbuhan. Malalaman na natin sa takbuhan ba. Gumagana na yung ano natin, ating speedometer. So dito tayo mag-u-turn sa may gasolinahan. Dito tayo mag-u-turn. Ayan.